Magkalaban-laban. Bruto ko hugaw. Balik ang yan nakadalaga. Ayan. Sabot dito na muloy. Dalatan! Run! Karinan ako na pinag Ay, Ulit ito. po. No. Manarap nila dito. Bakit nahuli ka? Hindi pa sa pwede. Di ba ito maligis nga? Ego, anay. Anay, wala pa. Anay, wala pa. Ay, tadrawan pa. Ay! Kinapyan mo.
muna.